Ayan, welcome back ulit dito po sa aking YouTube channel. So in this video, papakita ko lang sa inyo itong farm ng isa sa namentoran po natin. Ayan, si Sir Angel Ang po ang may-ari sa farm na ito at sila po ay nag-member din sa atin at ito po yung kanilang malawak na farm. So mangyayari dito integrated farming, hindi lang po hito yung aalagaan nila dito, may mga kambing, may mga rabbit din, no sir? Yung mga rabbit, baboy, yeah, may mga mais pa nga oh. Yung mga pananim nila, mga talong, talong sili, bayabas, kalamansi, guyabano. Ang galing guys, kompleto na. So dito po sa area na to, yan, dito po nila ilalagay yung mga concrete pan at dito po ilalagay yung mga hito. So hito muna yung alagaan nila. Ayan, so yung nakikita nyo na yan, na pader na yan, hanggang doon po sa may unahan, ito po yung property ni Sir Angel Ang. Yan, registered po sila sa atin as a member po. Yan, part po ng ating mini-mentoran at ituturo po natin yung pag-aalaga ng hito. So syempre pati na rin yung setup, pero sa kanilang magiging setup ang gagawin nila ay yung rectangular tank po siya, hindi siya yung circular. Pero syempre sa circular, sa rectangle, ituturo natin yung tamang design o yung angkop para sa aalagaan nilang hito. Yan. So ito po ay sa Balungaw. Ayan, may negosyo rin pala si sir dito, no? Gumagawa ng hollow block. Ayan, so hindi na nila problema dito ang hollow block dahil gumagawa din po sila ng hollow block. Sa mga gusto pong magbili ng hollow block, kung dito po sa Balungaw, available po yan kay Sir Angel Ang. Yan. Yun, nasa harap. Yung kambing sir, may binibenta rin na kambing. Yan. So dito kami. Yan. So ginawa natin, nag farm visit po tayo. Tinignan natin yung site ni sir and grabe po, napakaganda po ng kanilang site. Ayan, so kaway-kaway tayo. Kaway-kaway. Kaway-kaway mga totoo. Ayan, so si Sir Angel po, yan, kasama po natin. Kung kailangan nyo po ng hollow block, meron po silang hollow block. Yan. So siyempre kasama din natin ang The Siblings Farm. Yan, si Ate Sandra. Kaway naman dyan Ate Sandra, oh. Yan, kasama natin si Ate Sandra na nag-visit. Siyempre kasama ko din ng kapatid ko dahil, ayan, gusto rin po niyang matutong mag-alagang ng hito. At gusto na rin niya mag-mentor. Yan, bisitahin pa natin yung ibang view dito kay sir. So dito po dati itong manggahan. Yan o, napakalawak. Sana all may malawak na property, no? Kung sa akin lang to, lalagyan ko lahat to ng circular tank. Magmula doon sa umpisa hanggang dito sa baba. Yan. Grabe, ang ganda ng ano nila. Ang ganda dito sa kanila, oh. Asan yung hollow block? Ayun. Kita ko nga, hindi ko makita. Hindi ko ata makita yung hollow block. Asan ba? Baka Ayun, may nandun yung hollow block. Ilan ko nga dito. Uy, huwag kayo malikod. Nag-video ako. Yan. So, soon, sa mga
mahilig kumain ng hito ay magiging available dito yan kila Sir Angel Ang. Yan, dito po sa Balungaw pa rin po ito, sa Balungaw. Balungaw, Pangasinan. Yan guys. Yun. Grabe. Kompleto na. Hindi na kailangan bumili ni Sir ng hollow block, buhangin or kung ano-ano. Kompleto na rin. Thank you so much. Kung bago lang po kayo sa channel na to, don't forget to click subscribe button and bell icon para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang upload videos. Thank you.